Hello guys, good morning and welcome to my vlog. It's me again, Heki. Nandito po kami, papunta po kami ng Little Batanes sa Sual. So, yan. Yan. So, yun po, ang haba ng biyahe. Umalis kami ng alas 4 ng umaga. Then, nakarating kami in 2 hours. Mag-aalas 6 dito sa Sual. So, yun po. Yan. So, ito yung first gala ngayong taon. So, hopefully masundan para at least kahit paano maging productive ang 2021 lalo sa mga gala-gala. Yan. So yun, first vlog ko, travel vlog. So sana maging masaya. At sana maging safe kami. So sobrang excitement. Hindi ako nakatulog. Kasi nag-prepare pa ako ng pagkain namin. At mga dadalhin. So yun. Yan. So maya-maya lang makakarating na kami doon. Doon sa bundok na yun. Sinasabi nilang Little Batanes sa Pangasinan. So let's see kung talagang maganda. Ay naku, asma ko. Matarik pala. Woo! So maraming cottages. So huminto sila guys. Nice one. So maganda rin. So kamalasan namin, hinarangan. So hindi yata allowed na tawag doon. Hindi allowed ngayon na mag. Why? Nakasarado na. No trespassing, private property. Bawal pumasok dito. Yun sana yung akitan namin eh. 5. Sorry. So yun. Tanong natin kila kuya mamaya. Sabi niya private property. Kaya bawal yung No trespassing, private property. Bawal pumasok eh. bawal sa pumasok. Wala. Nakaano pa sa regardless yun ba? Naka-access pa sa regardless yun eh. Dapat lalim yun. Look at my slippers. Dahil pala hindi muna tayo nag-cottage eh. Kasi bala ko lumipat ng ano. Hindi naman sir, maga pa naman. Nakapunta ka na ba sa Virgin Island? Ay yung ano? Yung magbabangka pa tayo? Magbabangka pa tayo. Saan? Pero maganda doon. Saan? Yung malapit sa Kabilanja. Hindi naman sabihin natin kay Kuya na ano. Kung sakali din natin wala eh. Yung purpose natin, hindi naman natin. Hindi naman yung sinabi. Ayaw mo. So yun, sorry for us. Hindi, magbabangka pa tayo nun.
So yun guys. Mukhang mag-change plan po kami. Kasi naka no trespassing private property. Ang swerte po. Yeah. Chen. So, may barricade. So ngayon, sorry for us. At wala talaga kayong magagawa. Ay, sa ito pala. Kaya pala ayaw niya nilabas kasi parehas pala. Kapulot niya lang yan. Hoy Vivian! Baka tangayin ka ng alon! Yung kahoy! Akit, pupunta sila dun. Malamig! Buti pa dito maalon. Si Jason nakilang picture na eh. Pero yung naabangan mo wala eh. Hintayin natin sila. Oo nga, hintayin natin sila eh. Kung pumasok, pasok tayo. Anong tawag sa lugar dito? Sual. Sual. Little Batanes. Pasan ng Little Batanes. Hindi po namin ini-expect na sarado siya. Hindi naman kami inform nung manong dun sa cottage. At least may cottage siya, naka 800. Baka may ibang way. Buti pa sila kapag pa-picture. Marami rin ano. Saraduhan. Kaya tibayaw doon. So we're not fortunate today. Kasi hindi po kami hindi pa kami nakapunta kasi no trespassing eh. Bawal. Siguro po. Ba't kahapon ang daming tao? Hindi ko lang po sure. Ngayon lang kayo? Apo, karating lang din namin. Kahapon ang daming tao. Ay, kaya siguro sinara. Baka hindi naman dito yung kalkali. Tanglusutan kaya to. Baka doon. Dito kasi delikado ito. Saan ba ka diba dito din? Wala kasing pan yung nag-artist, no? Wala tayo dito. Kahapon daming tao eh. Ang laki pa pala ng trip natin. So disappointed din sila. Doon na tayo doon. May lusutan pa? Hindi ko lang alam. Nagalan. Ay, dalan pa lang sila. Tapos dalan pa. Hindi o. Kasi ito mga pintel pa lang ay marami pa. Marami pa sa pintel pa. Hindi namin nabuan. Wala pa yung sunset. Ay, sunrise. Sunset. Wala pa yung sunrise. So, yun po. Oh, sana may ibang way.
para makapasok. But then dumadagsa uli mga tao there. So wala pa rin po, hindi namin alam kung makakapasok kami. Hopefully makapasok kami. But then no choice kami, dito na kami maliligo mamaya. So that is so nice. So yun guys, see you later para sa update. So mamaya na lang. So yun po, maglalakad na ako sa malamig na tubig. Charot. Yan, papunta po dun. Fuck shit. So, malamig. Huwag naman sana mahulog yung cellphone. Swerte. Diba? Nagubad na ako ng medyas. Ay, masarap maligo. Batuhan nga lang. Oh. See? Shit is... masakit sa paa. Ayan! Diba? Oh. Kamusta naman yan? Nice. Shit. Fuck. Masakit to. Walang tsinelas. Ano, LM? Ouch! Ay. So, para ka nagbundok, pero masakit talaga. Ouch! So, yan. Ouch! Ouch! This is the Batanes, Little. As you can see, guys. Charot. COVID. I like that. Wait. Baka, gusto nyo alisin yung face mask? Ayan taga. Ay, wala pala. Game. Aray ko, masakit. Game. LM. Sama niyo mo si Joshua. Yung... Kaya saan kaya sila dadaan? Para makatungtong Ano dun. mo kay photographer mo? Dang! Nahina kasi pa ako ngayon. Sutin ko lang. Ay, taba. Taba? Maka... So naka 40 minutes na po. Hi Jo. Anyo! Beng. Hindi siya picture. Ay. Tingin ka dito. Ayun oh, bumalik sila oh. There's the other way. Ayun na, may nakaukit. Ayun na, may mga ano. Ayun nga oh. Sabi ko sa inyo, doon sila dumaan, sa may gilid. Wow. Doon sila, oh. Titingnan natin pag nandun na sila nakarating. Nakakit sila, sir? Oh, dun sila dumaan. Pwede ba doon? Doon sa may gilid kanina, yung sinasabi ko. Para Doon sila, oh. Pero doon pa yun eh.
Doon ang Little Bat. natin. Ano sila? Oh, pumasok sila oh. Buti na naman dito ang ulo ah. Anong trespassing yata dyan eh. Sabi lang nilang gano'n eh, trespassing para walang pumasok eh. Hala, ando na sila. Ano sila sa taas oh? Hindi naman sila sa taas. Yung mga nakausap sa kanina? Oo. So yun guys, see you later. Mamaya na ulit. Kung pwede naman dumaan dyan oh. Wali ka na. Okay, kung nakarating na sila. Pag nakalating na sa doon. Walang trespassing eh, pumasok na sila oh. Kaya nga eh. Mamaya kasi pagalitan, be. Mahirap na. Di pa pala see you later.